Amen! Kung mabisita yun din kakabsat, sino nagutong dito? Amen! Kaya siya po lang rin din kakabsat, apa tayo tisasaw ni Apo Diyos. Ayaw ba ka ni speaker tayo tata, the pogi and mabait na ating pastor, Pastor Aris Umaras. God is good. Thank you, Kanyay Pogi. Mamati ang kamunin ako sa Piday. God is good, kakamsa. Hindi Diyos ka nagulungan na iba. Hindi po ba? Kanya mo matakaabay mo ka sa magsunod no. Sa magsunod mo ng digos. Okay, hindi ito na bigat ay ayaw na nakapsakin ganayan. Dahil dati Biblia na dawatin mo na magpagkukulang daman ito iti libro iti umunang Korinto. Okay. Yung unang Korinto iti chapter 1 beginning from verse 18 kakabsa rin na iti 20. Kita din ang kakabsa? Okay. Iti unang Korinto iti kapitulo 1 versikulo 18 rin na iti 20 kasto iti kunang kakabsa. Basahan. Takadagiti ng mapukaw, kinamaag ti mensahe maripapan iti pannakatay ni Kristo iti cross. Ngam kadatayo maisalakan, daytoy iti pannakabalik ti Dios, kas kuna tinasantuan asura, dadaelan to ti sirib dagiti mamasirib, ikadagto ti pannakaawa dagiti nasariri. Verse 20, anya ngaro kita ti serbi dagiti mamasirib, uno dagiti ati pagpalawag iti linter. Wano dagiti nalaing makidindisputir iti agdama panawan, impakita ti Diyos amay sa akinamaag daytoy na kinasiri iti lupo. Kanaman kayo? Iti daytoy nga daw man nakabalin nga Diyos, itak-ay mi dahil na napatunganagan mo. Ang sipod kami mo Diyos na pudno nga naging sabon, kung isu tinananay, nga magtag iti tunggal may sa na kami itinamdam at ano tinasta. Iti daytoy panahon mi Apo nga paglaslasakan mi, pagbibiyagan mi, kan may sa nga padas iti tunggal may sa kada kami kanunaan na kada kami nga namatikin ka. Ngaro ko Diyos, iti daytoy nga kanito dawagan mi iti pananibugbog iti nasalpuan nga Espiritu tapno ti kasta. At manifestar ti sao nga isu ti magpabilang iti tunggal may sa kada kami magtati, rigtay iti tunggal may sa kada kami panagserbihin ka, kan saan mi o Apo Diyos nga baril-barilan. Ngaron Apo, iti tunggal may sa kada kami dawat iti panangitan mo iti bendisyon tapno ti kasta. Nananay dagiti tunggal may sa kada kami kanagbiag, manipod iti wagas, iti tingnan ti pagayata, iti tunggal may sa kada kami naturod Apo Diyos maruwan iti daytoy sa linong iti karakat. Iti tayo nga kanito. Yaman kami o Diyos, i-bless mo nga po rin kita dipag, kaya so Diyos mo sa rin. Ang tultuloy ka din na saan, at kinakapoy ko, Apo, di makita na, ng itibanag, Apo Diyos, na panakabalin mo. Tapos ka sa Apo Diyos, ang limpas na din, aramid, Apo, na si kalat may takay, may dayaw. Awan iti rason, Apo, kinawan iti makalampag, kada iti aramid ni, ang sipod kami o Diyos, na si kalat Diyos, na naayak, kinpundo, pagserserdian. Tinagan ni Jesus karamid ni amin laritoy. Amen and amen. Kaya minsan pa talaga akong takaabay mo mga sa amin. Okay, niya di mapagsip ka niya na. Nag-isa, niya pa. Na? Okay. Napintas na lang sa. Huwag mo ipagpakita nga iki Diyos kaysa mapagsirsirdian tayo ng pun-pun naman ang iba. Amen po ba? Amen. Amen po ba? Amen. Wala sa amin na nag-isang ganda kalabay mo ka talagang madismaya ka mga kapabay na. Well, iti dahil nga aldaw, kaya kung kakabsat iti makipagsalita, itong galmay sa kanyayo, iti tema nga kuna na I am not afraid
of tomorrow. Okay. Kaya kung takaawin mo ang sakit ibaga, I am not afraid of tomorrow. Sa anak nga mabutan, hamong ay magbaga nga sa anak nga mabutan kita, hamong ay magbaga. Sa anak nga mabutan, iti mapasama, uno mapasungad, intulong, biga. Iti minsay na tayo na nakakapsakin gagayon, kat may sa mabalag nga mamtad, iti panang-inspirar, iti tunggal may sana tayo, nga masapon tayo ay ayatan nakakapsakin gagayon, nga masapon nga agrinta, kinagbilag, iti panagserbi tayo kiniapo. Tati panahon tayo nga kakapsakan saan tayo nga amon, o kasano, iti mapasungan ito nubigan, hantay nga mo, natin mapasamak ito nubigan, nga iti may salalang mo, kaya yan ang nakakapsap na ito, nagserbitan niya po, at dahil seguridad ito itong galmay sa kana tayo. Dahil po ba? Mamati kayo nakakapsap? Mamati kayo kadi? Managda tayo kinihapo Diyos, kaya awan itibanan na magbuknan tayo. Agsipon garo, tani ako Diyos, isunang lang kitang ikali nga saan na tayo nga baybayan at saan na tayo mapagpanawan. Hindi po ba? So magmula na, I am not afraid of tomorrow. At ibinasa tayo ay ganyan na nakakapsa, impakita na may isang tinamaag ko na aday haan mo makam mo, ti may papan itipapatay ni ako tayo nga Hesus Kristo, di jay cross. Ang sipod ganun ako na dito nga, talagiti mapukaw, una nga, kinamaan, timinsahe, may papan, iti pagkakatay ni Kristo, iti cross. Ni Apa Hesus, kung apa yung natay iti cross, niya, may sa tirasukin ka po. Dahil gapo, iti panagayan na, iti sanga, lubungan. Tapos iti kasta, iti basol, iti tunggal may isa na tayo, iti basol mo, iti basol, naging isuamin na tattao, iti lubong, kaya inaako amin niya ako tayo nga Hesus Kristo. Nga? Hanggang barang-barang din naramid na di cross ay ayaw na kakapsa. Saan nga ang angang na di naramid na di cross? Saan nga nagitap na nikasta na nagpalangguan uno? Andiyan ang pala panaglaing itinaramid na nung gapo ka na ipanagtulnog na ti Ama nga ni Apo Diyos ay ayaw na kakapsa. Ni Kristo na tayo, gapo ka na tayo, takmo maugasan, naging iso amin, na basbason tayo, madaydayaw, itinagan, iti ako. Ayun po ba? Okay, itinayin nyo na kanito, at dahil iti mensahe may papaniti cross, kaya ito nakabsat kay kaniti meaning na, dahil ko yung word na cross, ay ito nakabsat. Dahil iti cross, ang mo tayo ng pagarupon tayo, nga dahil ito hindi pa nakabalin, hindi itong galmay sa kada tayo, tapos iti kastagat may isalakan. Tama mo ba mga kapatid? Dahil ito hindi nakailansan niya ako tayo kay Hesus Kristo, tapos iti kastagat may panagdag, may pakita ito ng galmay sa kada tayo, nga masakong at talent tayo ang kanayon, hindi ako Diyos. Ganun po ba? Hello? Nakit tayo kapsa? Nakatulog tayo sa? Nya? Okay, kuna na, ito muna, iti letra kasi, kuna na, in-present na ni Kristo, Christ. Nga? Amo tayo nga ni, ako tayo nga Hesus Kristo, isunay jay, mangisalakan iti tunggal may isa na tayo. Tama po ba? Hamo mabaling ang paglaing, nita kinasirit mo, hamo mabaling ang paglaing, nita panakam mo, no, iti kinabaknang mo, awan ti sirbina amin na kita, no awan ni ako tayo nga Hesus Kristo ka iti bibigyan tayo. Tama po ba? Amo yan may isang balag nga iso nga nakita dito. Ang amin nga balag nga iso nga inaramid na po tayo ng Hesus Kristo nga po iti panagayan ng isang alubungan na agasang na dyan nagpuputaran ni Suna, nagpupuntaran ni Suna, nakapkabi ni Suna, natulog ni Bakrang na, niya palita, masapsaplit na latigo, niya palita nga, awagas iti pambaligan, iti na ipaay, tinapotay ng Hesus Kristo, huwag inan ang usan nila ita, at sipog garo, tagay katipulpulo nga panagayan na iti tunggal, may isa na tayo. Dahil takani nga panagayan, nakapsat kang barinig na yun. Nga? Barinig na yun kanila itang ayat. Kung natumak na at dati panagputan, ito tunggal may isa na tayo. Nya, mandyan na kaya kung di rumor nito'y unag ti balayo na baka ito hindi na masapat ko ti virus. Masapat ko ti variant nita. Uno makasabat ako ito ti sakit na maakara na. Ada ka nagiging na pagmarunong tayo ay yung nakakapsat. Nang iti mas aramidin tayo, kadagiti nga
panahon, kung gusto na dyan panagtalag tayo kini Apo Diyos, mas kumukot tayo di pa nakabalik iti Diyos, tapos di ka sa itiyaan niya kung mawagas. Kaya dyan, makita na tayo kung masalakan tayo, mas ano, mapulpuno, ni Apo Diyos na magsalakan, iti tunggal na isalakan tayo. Madaydayaw, itinatag iti Apo. Amo yun, kadang iti nga panahon kunang iti Ilocano, Domingo Sabat, yeah? This is the festival. So na diya aldaw nga panag-celebrate tayo ni panagungan ni Apo Jesus. Tama po ba? So na diya aldaw nga panagrambak tayo agsipod ka ni Apo Jesus na gungar, manipod ka na tinatay. Amen? Yeah? Nagungar ni Apo Jesus, kaya na magtagumpayan na, dahil ipapatay, kaya na itag kinkuhan ni panagungar, tatlo ti kastama ni panagungan. Nga iti Diyos, kalpudlo, nga iso kapagsirsirtiyan tayo, madaydayaw, itinagan, iti Apo. Ano ba? So, kapuna nga, sa ako may bagbaga nga, kamagbutan mo na yung coronavirus, kamagbutan mo. Okay, nagbutan tayo, magsakit amo tayo magpagani Apo Diyos, kag-abda, kadang ibibigyan tayo. Ano po ba? Yeah? Madi kayo magbutan, kada ito yung mo ng pandemic, kada ito mag-ibagbaga, kada ito yung pandemic, yeah? Nga, tibaga, iti da ito yung ganito, iti da ito yung daw, iti Diyos, saan na tayo nga baybayan? Ano po ba? Ano po ba? Wala ka pagpudlong na iti Diyos, kung may sana, mag-isalakan na Diyos, iti tunggal may isakat na tayo, kintuana. Amo iti may isang mampukaw nga iti may isang panagal-amos ka na dito panahon kakapsa kanda ito'y adi nga'y gapo iti moderno nga panahon ka natatan. Amo yun, iti una na nga panahon ka nagamos na iti tao. Mamati kayo kakapsa. Extra ka. Iti una na nga panahon, tatlo, makapaglabatan lang, iyarig na yun, aglabatan yung tinubo, aglabatan yung tibado. Masapong aglabatan yung tibado, biyagun tayo pa yung gripo. Agbumba tayo yung gripo, niya uray, mas ano di, kabasit iti, danong na ito, pugnaan, ano saan tayo, panaanos ti tao hindi. Kung una na panahon na yan, ang nakakapsa. O rin tatak na, siguro kung ti tayo, dumaan na. Ito una na panahon, iti karamitan tayo, biyagan tayo di gripo, niya, tupungan tayo di ganon, amoy na di gripo di ka, pinag di ganon tayo, buk na nga, muya taktumanan, nakakastakay, sambutan nga, biyagan. Tata, nung nagpumba ka di ganon, aglaba ka, gilgalan, pakpakumpay, kadali dito pa nang ulit may kakapsa. Alipado, ipisok mo lang tayo ng washing machine, masalog ka pa nga, ang gilgalan, nagpay-peso ka kakapsa. 5 peso ka din. Kita niyo, uli ko na yung 5 peso ka din. Hindi nga, hindi yung na nga panahon, hindi Ilocos, kaka-igit kami ng tikalayan, naglaba kami di tikalayan, sa patakpakan ni Pai. Yeah? Kasi di pa naglaba, nagiging purpuraw ka, ikulak-kulata na pa, bilang-bilang na pa dyan, sa dalawang ng dublian ka, sa pununan, sa dalawang ng dublian ka, gulgulo na, naging gana nga, banlawan na, napangulong tuloy talang lumutan. Tatangay, ipisok mo dyan yung washing machine, bahala to, dapat na yung washing machine tatang kakapsat na, bahala pa yung nga, adyan automatic na mag-dryer. No, dapat yung washing machine na kupinan na pa yung malagay, bago yung mga kuma. Yeah? Siyempre makapasagutan na rin yung kakapsat. Pinukaw na, dahil panagan-ano sa kanagiti nga panahon, ang sigong gawin talagang moderno nga panahon tayo tatang. Agasan hindi ka kakapsat na butak pa'y, awang pa'y ang payong ti cellphone ni Day. Ayaw mo na pala ang cellphone ni Day ka na dyan, alkatil nga, adang-antena na nga ba? As jay pa'y, no bigla pa'y nga, mag-tilpon ka, mamukhaw na dyan ka tong-tong-tong ma, aglog ka naman sa nga gasukan, aglog ka naman. Amo yung sa nga gasot, tika babaan nga, lord na hindi takno, tika sa akin makitong-tong na tilong distance. Amo yung nakalipigan, hindi nga panahon, kakapsat ng naahos na litang tao. Tatay ng kakapsat, mapangkalaan ni nagasadyan nga lugar, masapon mo pa iti, motor, masapon mo pa itaglugan na, masapon ka na magmag na. Ang pay-pay sa kakapsat, mabakit kayo. Yeah? Gawin,
dahil moderno nga panahon tayo matan, pinukaw na dahil mamuna nga panaganamos. Lumamuyo, iti Diyos. Gapo, iti ayat na itong galmay sa na tayo. Inantamusan na ang aming masakit, o tinanyaman pa yung bahanag kita. Di pa nakailan sana di cross, gapo iti panagayat na iti tunggal may sa kadatayo, madaydayaw, iti naga, iti naga. Ang gusto ba? Dahil nakawagsa, dahil letter C, which is Christ. May nagawa ko na letter R, kaya iso restore. Ni Jesus Christ, gapo, iti panagayat niya itong galmay sa kadatayo, restore na. Dahil napukaw. Nya, dahil pag nakaisina tayo kini Apo Diyos, in-restore na. Nya, true ka na dyan, pag nag-resurrect na, dahil pag nagugang na, dahil pag nagpanlegi na, dahil papatay, na ito di pag nagugang, dahil ito pinaramin niya, Jesus, kaya tayo di nga ba, nag-ayayat ang nakakapsag, kaya iso di pa nag-restore na, iso di pa nag-revive na, tapno di kasta na ginapukaw, mga relasyon tayo kini Apo Diyos, kaya na-connect, ay-ayat ang nakakapsag. Dahil dahil pa nakabalik, dahil di makunkulang ang cross, which is Jesus Christ, alone nakapsag, isuna tinangalamig itiwagas, isuna nagitulbag, isuna nagirantay, at kasta may connect tayo kini Apo Diyos, kaya ginapukaw nga relasyon tayo, na isubli, na isangan, madaydayaw, itinagan, iti Apo. Nagasan na dyan yung nangiristo kaya nagkakapsat, dahil panahon nga napukaw kan, dahil tiyempo nga si Kapgar na dadaalan, magpatay ng talimahan ka, at dahil nang isubli ka na dyan, para nakapukaw mo, para nakapukaw kayo. Kaya dahil awag sa bali mo saan ganin ako kayo nga, Piso Kristo lang, madaydayaw, itinagan, iti Diyos. Tapos sa magsulod kayo mga kapsat, agbutan kayo may ganin, dapat nga di pa nagputan yaw. Yan. Agasan ka dita, nakakabuti na iwakasan. Na iwakas na gini kasaran dita. At dapat kasi nagsakot dita nagkakasan. Nakawan di, matidaan mo no, kas ano. Kasi may pagbawan ka na di balasan mo di Rabe. At lantaw ka no kuno 30. At kasala ito na ito hindi na yun. Ibagag ito ni pastor rin. Muna naman. Yan. Mabutin mo eh. Yan. Ngunit mo kas tayo yan nagkakapsak. At di pa nagtalit tayo ni Apo Diyos, isang isaan tayo nga pukpukawan, madaydayaw, itinagan, itinagan. Amun yung dinating sa mga nabang kami di Florida, nabang kami nagalan di Dokyang. Kaya amun yung nagkakapsat, pagpabawin tinapang. Kapag yung layo ako, ay kayo nasa gubernat ng tal, isang ka. Nagrigan niya sa mga kakapsat na dyan, napukaw. Nasa gubernat ako. Kamuyo, awan iti sa bali ng mga kaitad ko pa nakisubli dahil kinapukaw kung saan na niya tayo ng Jesus sa lahat. Isulat na mag-revive, isulat na mag-restore, isulat na mag-subli, kada ikinapinti, luat daman na kitibahan na napinti, itong dalmay, isa ka na tayo. Nilaan ako pa yung Jesus Cristo ng mga balin, kat at dati pa nakabalin na itong dalmay, isa ka na tayo, madaydaya, hindi naka, hindi ako. Meron po ba? Malakpak kayo ng kakapsaan. May katlaw na na which is letter O, obey. Yeah, obey. At yung obey na ito, gapo ka na dyan, ang nag-obey ni Apo Jesus, iti ay ayatan ng Ama, kat naitad itong galmay sa kada tayo, dahil dahil nagpupudan tayo mapag nakaisalakan. Hindi po ba? Agasan na sa anong mga nag-obey ni Jesus Christ, ang nangay kumatibiyag tayo, ang nangay kumatikasasahab tayo, pariwara tayo mga kakapsat na isina tayo ng tao. Iji ayan iti Diyos. Ya? Ang mga dati may isang example, iti may isang ubing nga naisina iti nagandang na sa amin tayo ta. Apay, awante, ada di panunod na sa saan nagliday, no saan nga, dati nga naliday nga awang raksak na tayo ta. Kasi pagkaroon na naisina, iti nagandang na. Agasan mo dati nung naisina ka iti nagandang mo talaga nga awan tiragsak mo. Kasjay, kasasaad tayo, hindi na naisina tayo kanya Apo Diyos. Awan tiragsak tayo, talagang naliday tayo. Ngayon, at dahil may isang abangan na iso na kusubli ka na ita, gapo ka na di pa nag-obey ni Apo Jesus, itiayatan ng Ama, na isubli na ingay, relasyon tayo, na i-connect ang relasyon tayo through Jesus Christ alone. Amen po ba?
Iso mga saan yung malipipatan na dyan, cross ay ayaw na nakakapsa. Ya? Dahil cross na rin na iso nga nakailansaan ni Apo tayo nga sa Kristo. Ano kaya sa kuwan na ano malipipatan dahil ang cross ka, bangi kwintas kayo ng tikrosan, saan nakasaya nakakapsa ka? Dahil parang nagig tayo mga kanayong na rin na iso na dyan, parang talag tayo kini Apo Diyos. Pero di pa nagpambati tayo kinuha na iso di kang unaan na masapong karamitan tayo. Okay? Ijay may kapat ko na letter S, ko na save. Yan? Save. Sino na ijay? Masigurado na nila isalakan ni Suna. Amen. Katawan sa bali nga rason, luapay niya na ilan sa ni Jesu Cristo, ijay cross, tatlo di kastakan isalakan na iti sa halubungan. No sa halubungan mo na tayo, isa tayo na rin tao. Dahil suan ng tao nga at iti babaan dahil tinalaki. Amuya na tayo sa nandun ko nga kuna na sermon, iti ka no coronavirus o variant nga virus, kag may sa ano nakapigsaan nga sakit nga dahil lubong. Naroon mo rin kapigsaan nga sakit, kaya nga sa uwan, takal tibiyan na, takal tipang nakabalin na. Mamadang sa anda nga, nakita ni Jai. Manita ka sakit ng coronavirus, manita ka sakit ng variant, at dapat lang iti babaan iti Diyos. Kaya nasa man, nga mas taktakal pa lang ni Apo Diyos, nang dahil sakit ng coronavirus. Dahil pangalas na yung mga pangtanggaan ay ayaw ng mga sakit, gagayon. Tapos tigas naman, may isalaan tayo, masapong tayo, di agsilbi, kaya mamati kini Apo tayo nga, Jesu Cristo. Una na, save is to preserve or rescue from harm or danger. Dahil kakapsat itinaramid ni Apo tayo Yesu Cristo. Nya, nga si tayo kuma, dahil nga yung magsagrap na dahil nga pagkakadusa, gapo ka dahil ayat dahil salakan na tayo. Dahil baginan, isunod na ilang sa dahil cross. Datayo kuma di madusa, ayaw na mga kakapsat. Nga gapo ka dahil ayat iti Diyos. Intend na di sarili na nga bagi ni Jesus Christ. Tapos ni Kastakan, may isalakan, ititunggal, may isa katatayo. Amen po ba? Kaya itimabuti ko na letter S is to secure. Secure na is to fix firmly so that it cannot be moved or lost. Dahil saan ito magpukaw, secure isunan, dahil nga nakasecurity isunan, hanap ng lusin naman no, dahil ni Jesus Christ, talaga nga secure tayo may ito na kakapsa. Yeah? Awan, tipanan nga kabutan tayo ang sipunta at dali Jesus, kadaliti, biyag tayo, madaydayaw, itinagan, itiamo. Talayaw mo dito kakabay mo na, I am not afraid. Saan ang kabutan? Iti mapasamang itong bigat. Yeah? Una, saan ang kabutan ko na? Ang sipod karon ta amo tayo nga ni Kristo ken adda ititunggal maysa kada tayo. Kadati na namin iti Dios through kadati cross adda mo dali tipatag no masamo nga response tayo kinkuana. Anya dagiti nga response tayo ay nga kakabsa. Dili masamo nga response tayo kini Dios. Ha? Ayan? Sarili tayo. Ya? Adi sarili tayo, masakong na pagserbi tayo mo, hindi ang Diyos. Ya? Masakong na pagserbi tayo lejay, biyag tayo magkikuana. Apa nga, yung masakong na pagserbi tayo. Wala tayo, insalakan na tayo warot. Kaya nasa awan nga dahil nga bagi, insalakan niya ako Diyos, kaya nasa awan dahil nga bagi, kaya kukuha iti Diyos. Tama po ba? Kukuha na iti niya ako Diyos, iso nga kaya nasa awan na pagserbi tayo, dahil biyag tayo kini Apo Diyos. Ito yung service, ay ito nga kakapsa. At dapat iti meaning na ito galmay sa kata tayo. Diba? Nasa papay. Ya? At yung service, word na service, ikak wala iti meaning na ito. Ya? Nagisulat kayo, kakapsa, kayo nagisulat ka, at pa-eksakto ni Madam Mariel, diba? At yung una, letter S, ya? Sincerity. Ibaga matakabay mo, sincerity. Sincere, ya, napudlo. At yung
iba mo na sincere, masama natin pa nag-serve tayo ng iniapo Diyos, kahit na pong numero. Tama po ba? Amen po ba? Italya mo ang takabay mo, dawagan mo sincere suna. Ya? At yung nag-serve tayo ng iniapo Diyos, kahit may isang napulpuluan yung nag-serve kinkuana. Ya? Kasi di may isang at dati relasyon na, dati karelasyon na. Masarang na-sincere itong galmay sa kanya nakakabsa. At example ko, at dati asawa. Kung naman ang kay asawa ng lalaki, ang mong wala nang iti palagayan ko king kaiyarin, iti A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. Wala nang nagka A, B, C, kakabsa. Anyang iti kaya nasa kwel, wala na. Iti letter A, wala na, adorable. You are adorable. Wala nang Anyang may katwaman, wala na, you are so beautiful. Wala na niya. Ay ka, siyempre ba nagkaksakin na naman, hindi bakit na. You are cute. Wala na, letter C. Yeah. At ikaw naman letter D, you are dedicated. Oo, mali ka ba nakamsa. Yeah. Di sa marino, wala na, you are enthusiastic. Oo, gimana, yung yaman. You are honest. Wala na, letter N. Pero kanya niya ay IGK, wala na. Sa ulan na niya IGK, I'm just kidding. I'm just kidding, wala na. Nagtintasan niya na lang sa. Nagtintasan na lang. Basta A, B, C, D, E, F, G. Yan, H-I-J-K. Hindi mamuti na, natalong ko na na, I'm just kidding. Wala na. Amo yun, kanakitigyan tayo, masakong nga, napugno tayo. Amen po ba? Amen po ba? Kita nyo managlansangan kayo, matay, mabubutan kayo. Yan? Mabubutan kayo. Okay? Sincerity ko na masakong nga iti kinasincere, kahit masarakan iti itong galmay, saan na tayo mamunahan na iti pa nagservi tayo kini Apo Diyos. Yan? Hello? Handa kayo may kakapsa? Yan? O, handa kayo isang istorya? Yan? Wala na ano, dahil may isang agasawa ka naman na, nagkapadano. Tapos na ito kanong magaging lalaki, lakay na, sinipat na kano, di rin pa na yung babae. Itarong ka, wala na ano. Itarong ka din ni Kapitan, wala na kano na ito nga bagbakal. Yan, ay ka, babae, may istorya naman na ano. Katamong ka din, multa na, wala ni Kapitan. Dahil pang sipat, iti asawa na, 500. Oh, gimana? Hindi niya ako pero nilalaki na dyan, 1,000. Ang mo pambalian kita, wala na naman ni Kapitan. Kinta cheese, wala na naman. Lakayan. Apa ingay? Wala na si Patek ko. Ang buyo, hindi sincerita, kada itidyak tayo, masama nga, masama ka, hindi kong dahil may sakata tayo. Hindi pa nagsilbi tayo, hindi nga ako Diyos, masama nga, napunto tayo. Kada ito yung pagawan sa alam ng masapon, ibarang-barang. Di pa nagservi tayo ng inapo. Masapon nga, ipasnod tayo, ang balin tayo ng mundo, takot ni kasta, ito lumay ni Diyos. Ay ayun na masarakan na tayo, nga na mundo, nagserservi, kinwana, madaydaya, itinanay. At ito palakpak na rin yan. Di may kadua, yung letra, okay, letter E, kuna na, enlighten. Okay. Enlighten, kuna na. Enlighten, ito na dyan, panang silaw. Ya, panang ranyan, panang lawag. Kada itibiyang tayo mga Kristiyano, masapong na datayo kumalay di silaw, itiday ko yung narubo. Nakas pinarami di ako tayo ng Yesu Cristo. Ya, di pa nakatayo na ako tayo ng Yesu Cristo sa ang nabarang-barang, sa ang nangangaw. Ngunit itong galmay, saan na tayo kaputi pa nakaisalakan tayo, masapon na tayo ang serserbi magkinkuana, masapon nga ang lawag tayo magkanarito sa bali mga taktaro. Yan? Hello? Kaya dati may isang example ko, dito. At dahil may isang bakal nga pirdyang itinugan na, ka-expressway na yan nakakabsa, ay yung tapakot na yung mga bagay na itinugan, dahil yung driver na naman ng kamuti, ang mekaniko, ulit yung driver na piman. Yan? Kaya ikababa na istorya, ang sakong ganit yung mekaniko, ang tawag-tawag pala, kaya hindi mabalin na ang tawagan ganit yung bakal.
Gaputawag ti matawagan na dati may sama lalaki nga nakakita kada di pa nakapirdi nga na ginugan na. Yung masadad din yung lalaki. Kasi nanunod-sunod na niya yung problema na gaya, dahil lalaki nga yung masadad, kaya may sa gaya mga mekaniko, nalaing mga mekaniko. Kaya mga istorya, tinulungan na ito eh. Tinulungan na. Kaya dati nga yung narinig naman, na-estimar naman na talimaan naman na dyan, problema na dyan, lugan na di bakar. Kaya di bayatan na di bakar ko na dahil ito na ditangdan mo. Kuna na, ay saan ko nga mabalik na awaton na ita. Kuna na, itin mula ang iti sa bali, nga iso nga makasapol, kadayta. Badi alam, sukat na di barulog mo, kuna na di bakar. Hamo mo talaga nga, maawag, dayta nga, bayad mo. Tati ko na nga di bakar. Ipapilit na nga ito, kung naman tinigan ko saan kung mga balik ng awaton na ita, itin bulangan ka di sa bali nga mariso nga makasapol. Taglindan mo ka di sa bali nga makasapol, kasi lamang lang intulong mo na itang kanya. Kasi lamang lang yung bayan ng kanya. Mga raw, tatati ka pa ba ang istorya, di ba ka napan na nga di may isang restaurant. Kaya ada nakita na nga may isang babae nga masikog. Waiter na dyan, waitress, waitress, nagwarwalas ka nagigay. Makan. Katatamag na asyam di ba ka? Kaya nalagit na di mo na nagyay, mekaniko. Isa nga ihit ka na nagtitak ka na gatag ko na apay na masapon na nagtrabaho ka na masigit ka. Gabi, ang ururungang iti kwarta tapos tinastakan, at dati pa pagbayad ko panaganat ko. Taawan gabi kwarta na ni, lakay ko. Mata. Katata, hindi ka na di ba ka ititak ko na gatag, nagyaman na dyan, masipog na waitress. Hindi nagkakaroon din na kaistisan dahil na waitress mo masipog. Nakita nila kayo na, apay na naging mastisan mo, apay na nagsampitisan mo. Gamin at da ito may sa kabakal, mga nangtag, itidak ko na kwarta kanya, tinulungan natin ko na saan ka nung di pa naganap ko. I-describe mo man kanya, dahil nga bakal, kuna na dahil kayo na, hindi nga i-describe na, kuna na, isugayang dahil bakal ka na sa kakaptatan. Gaya, dahil lalaki, ngay sa asawa din mas ito, iso na yung mekaniko. Kaya palagit niya, yan ang nakakapsa din yung minsahe di dyan, ang kuna na, nung intulong mo, ang kanay tao, nga iso nga, ang kasapulan, kaslamon lang yung tulungan kanya. Kaya nga sa uwan na niya, ang nakakapsa, nuan niya, itimula tayo ang kinaimbag, itinasayaan, ipado tayo ang tao, ang subliman lang na tayo ay niya ang nakakapsa, nga nasayaan, ang tayo ay itinagan, hanggang dito na nakakapsa, mauray isang gabasit na banat, masapong aramidan tayo, itimada tayo ng tao. Kaya ang subli ka na tayo na dyan, kinaimbag na isang akin na natin tayo. Ngam no nagramit ka din ang nasaya at sumuli man lang yung saan na nasaya. Tama po ba? Ngam na pa nagramit tayo tinaimbang, isupapak naman lang na tayo ito mga kamsa, kung may isa kinaimbang. Kasi dyan, hindi pa isa ka pa naglawag, iti Diyos, ka nagtibiyag tayo, isa makayag na sa uwan, na masapong na agrandiyag tayo, na kasi naramit niya po tayo na Hesus Kristo, madaydayaw, itinagay niya. Kaya ito may katlo, una na, kung natin mo nagbayan, is the respect. Respect una na, is na may isang abangag na masapong umadday itong may isang tayo nga namatikin ni Apo Diyos. Panagdinispeto. Tangunahan na panagitipata tayo namati. Unay natin pa nagserbi tayo ni Apo Diyos, kasapulan tayo iti, bakit muna nga respeto. Tanong ako ang respeto ay ito mga kapsap mo sa lima di paparan tayo. Nya? Mati na tayong ibabainang nagititak tao, tagaroon awang magdirespeto tayo, kana hindi pada tayo ng tao. Magto at respeto tayo, dahil tayo may isang kapana, nga masapol nga maagdal, itong gal, may isa ka na tayo. Amen po ba? Amen po ba? Makatutulong din sa talaga. Ya? At tagaroon may isang istorya mo na yun. Ya? Muyo. Ano istorya ka? At tagaroon may isang doktor, nga ada pasyente na dati nga pasyente na talaga nga adi nga talaga nga grabe kritikal na sakit na ito. Kaya kung na naman na di doktor, yung baga nga di na mo mas ano lang yung baga kada di pasyente na nga dati brain tumor, dati nagtubo nga tumor di utak na. Kaya kung na lang inahayag ko di doktor dahil nga yung baga kung na among kadi brother nga adda iti brain tumor mo. Kunana,
hanggang mga nagdanag ka dyan pasyente. No, di nagkatawag, nagragsak ka no. Apay na ka nagragsak, wala na. Wala na. Tatak mo pa lang na magtanto doktor. Nga tigayang utak ka. Wala na. Tumur pa yung sa balo ni Taros na. Dua pa yung wala na. Tumur na lang. Mga tumaw. Dua na daw. Brain tumor. Amoy, hindi itong gagawin sa kanan tayo. Kailangan tayo respeto. Anyaman mawagas, anyaman nga aramid, di masapong nga matay itong gamay sa kanan tayo. Adi respeto, iti saan nga mabukaw. Ngayon po ba? Yes. Dati may isang example ko, kada diyay apong wala ka, hindi ilumos. Ada sakit na rin ito. Dahil isunat itong barbantay kada diyay asawa na nga baldato, hanga makapak na, isunutin mo na nga natay, liman, apay. Gabi na dati maliklik na ng sakit di puso. Dati nga tatlong orang di puso na dati baraham na. Tatawag ka ba ng istorya naman yung pachit at ibagbagina. Kaya iti makasit awak nagpigsa na lang ka, yung damo ka na di bagbagana lang na maliklik na ICU ang nadago natin ng pangandakan niya na. Nung makabangon, makatakder, makapangan, nagpigsa mo suna. Nung gaya mo ay aywanan na kanya na dayay, nakita da nga adati barado orang iti puso na. Katanta, maganda na agad na yung kalakay. Kunana, kumusta, ba di na mong ibaga, kumusta nga ka ni nanay mo, sana mong ibaga ka na, kasi tinong balbal na ide. Ya, kunana, kumusta nga ka na ay bayada ko. Kumusta ka na pagkadakil, di bayada ko, dakil na ti bill ko. Nga, termino. Kada diners, mga nalibaga, napanamating bigla nga yung baga, kadayjay pasyente, dayjay sakit na. Ang muyaw, tinakakitutan na saan ka dayjay sakit na nakapsa, tinakakitutan na nung dayjay bayagan na. Yada, sa taman lang ang dapat isusumil, nakikito na nila kayo isuti, nakabulunan na nga, nakardiak arrest. Ang muyaw, titugan kayo sa kanan tayo, kailangan tayo di respeto. Ngayon po ba? Ngayon po ba? Tulog kayo sa talaga. At nakalumanan ko isang istorya. At nakalumanan din ko isang jeep na na-disgrasya. Dahil ko isang jeep na na-disgrasya, critical ka ng aming pasaheros na. Tagta. Dahil ka nung kagagrab yan, dahil driver ka nung nadasay ka magiging natin kalsada. Kaya tagta, dahil ka nung may isang pasahero, napakanin pasinag ka na driver. Nga naman na ka nung binangon o pinatakdal. Kaya, ay ka, pasalamat na dito sa amin natantawa nakakita na tapo na panagtulungan na. Nung gaya, kung na di passenger, ay nangyari di bariya. Kung na dawatin na pa yung di bariya na. Ano sa play na nga, ano yung play na. Dawatin na pa rin. Nung namuyong itong kalmay sa ka tayo, masapol tayo, adi makupo na nga respeto. Amen po ba? Amen po ba? Okay, letter V, unana, kaya isuda jay visual or vision. Visual, unana na jay isuda jay pang nakabalin, iti panagkita, ya? Adi panagkita, masapong na iti pang galmay sa kada tayo mga namati kiti ako Diyos, saan tayo lang kitaan, dadi ngay, dadi negatibo, abang na masapong na kitaan tayo, dadi positibo, nga iso nga, banag, iti pang galmay sa kada tayo. Amen po ba? Hello, mga kapatid, ang tayo pa. Yeah? Kuna na, ito'y visual or vision, iti may isang Kristiyano, masapong nga, adda iti visual na. At pa nagkita natin may isang banag, nung nasaya, nung madi, masapong nga, aramidan na din na yung bagat, saan nga aramidan na yung saan na yung bag. Iti may isang Kristiyano, saan nga, masapong nga, dali nga yung telescope Christian. At yung telescope Christian, ako na nga, ulay kas ano kaadayon na ita. Isirsiripan na. Iti may isang abot. Iti kapsat na. Han ko mga kasjay. Saan tayo magkaroon yung microscope Christian? Nga ulay kas ano kabasit na ita. Kahit makita na. Amulan yung microscope. Yan. Yung microscope kung ulay basit na ba? Kahit makita na lang sa. Ang nakasjay, iti may isang Kristiyano. Nung hindi, iti Kristiyano, masapong nga biyag, babaen, adyay panagkita, nga nasaya, nga may paay, pag-ibagan,
ni Apo tayo nga Iso Kristo. Ni Apo Diyos lang ang ayayan ng nakakapsa. Iti may daydayaw kada isong amin na aramitin tayo. Amen po ba? Ang vision na rin dyan, masapong nga lumakita tayo ni may sa kabanag, karunahan na, ay di nga ibanag nga, haan na pag-imbagan, iti iglesia, masapong na saan tayo nga, is istorya ka naging samsamaling pagtao. Saan tayo nga, aramigan di may sa kabanag, haan nga kaya iti Diyos, kanagitiyag tayo. Tapos tigas takot, bumilid tayo, iti pa nagserbi tayo, kini Apo Diyos, kung dumaktal tayo, iti pa nagpamati, kini Apo Diyos, lakan ay ayan na mga kapasa. Amen po ba? Hallelujah. Amen po ba? Okay. Ako nga kaya nasa uwan na gaputa, gamitin tayo dito matatayo, kung nga kita tayo, mati ka malitipado tayo, ahan. Apay nga tanga, customer na tayo, aramidan na ni sister, ni brother na. Ano mga nagigay, negatibo nga banal, so makita tayo, di, adi pag-impagang, nga iso nga, kaya iti Diyos, katagigyan tayo. Amen po ba? Ilaw, at kayo may kakabsa? Punana ka na di, asawa na ka wala kayo manag. Apoy nga tanga ba, ibigos na di arena, punana ka na pag nagkikirila. Apoy pa kayo, nagibos mo na di arena ko. Kasi ano kami tatanggal, nakikita ka pagpulpulpus mo ni Inang, punana, pagpulpul muna ka na di arena. Nakakita kayo di arena nga mabalik ang pagpulbaw. Nagpasit lang ang di arena, hingga pa lang, nagdalita ka pagpulpul mo, punana di langay na. Kasama ko yung makita, ayan, dito yung subok na, mga all-purpose plow. So, pag-purpose muna. Hapon na kasi gaya yung nakakapsa. Ang division, at yung nagkita tayo, masapong na usaran tayo, iti apag pumiso mabangan. Hanggang kayo na sa ulo nun, nakita ko, may sangabanag ka, isunod na tayo, alamito mo. Hamon gaya mga asyay, tiwagas, kinapag-pumiso nga, panakaiyak-likar na, dahil tangabanag. So, all-purpose flour ay nagkakapsa ka, ano, pagpulpulbua, yan. Hello? Pagpulbuyo na all-purpose flour ay nagtaday. Mati ka talaga. Well, isang vision or visual, dahil mata, gusto din masapon, nakikita tayo, pagkita tayo, tinasyaan, nga magimbagan, iti Apo, madaydayaw, tinagal iti Diyos. Letter I, sumarino, involvement. Involvement, hindi panangi asitan ko niya, panangi-tutkit mo na di ngay sarili, hindi pag-imbagan ng Diyos. Hindi panangi, ano pangawag ng Ilocano na di kabinan. Involvement, panangi ramraman na di bagay, mga ito ay nakwera din sa sarili. Hindi ngay tutkit mo di bagay na aramadan, tapos di kastakan, di pag-imbagan ng Diyos, kat masapon na agbalegi. So, nag-involvement ko na yung nagkakapsa. Sino ni Asjay? Ngayon impun na ni Pagbagina, di pag-imbagan ni Diyos. Kasi yan impun nga, panag-service, so wala tayo muna tayo mga service, ikantay ni na service. Ngayon impun na ni sarili tayo, iti pag-imbagan ni Diyos, di pa kay dayawan ni Diyos, tapos ni kastakan, may tagtag ay, dayjay nagan na laan, madaydayaw, itinagan ni Apo. Kung may tsapirang na, kaya mapalita tama, di na ba yung imbitaran? Ay kaya mga Kristiyano ka, ay nakakapsat ka Kristiyano mo lang dahil, i-input mo di sarili. Ewan mo ba? Mamo may magbaga ka sarili mo, hindi na itong ginawawis. Kagkarupa mo, pati ka pala nagbakan? Nga? Hello? Hindi ka sa mali yung kaya? Nga? Siyempre noon ito ay pag-imbagan, iniwagas iti Diyos, haan mo ngayon tsapwera na sarili, may nayan ang nakakapsat. No di hindi, sika na mismo di mangyasa dyan di sa dili mo. Nga parang iniapo Diyos dahil din ipagpurnawa, servisyo na may third iniapo Diyos. Kasi pre-input mo di sa lilim ko ron, sika na mismo di mangyasa dyan di sa lilim. Nga parang hindi pa kayo dayawan iti Diyos. Nga no, yan na dayo di sa lilim, ay ganda-ganda na alasin na panagay. Tama po ba? Tama po ba mga kapatid? Okay? Kada di may nagwa, ang mauli ko na letter C is care. Yeah? Yan ay nasa ulti care. Yeah? Take care. I don't care. Yeah? Panangipatid. Yeah? Panangaywag. Asjay. Yeah? Iti may isang apana, iti nung may isang tayo mga Kristiyano, tayo nagigayag sa sintakit.
mo, hamo nga mo is istorya dyan, kung bulan mo. Hamo nga ni pag-public, hamo nga ni pag-publican dyan. Ngangit day, sita nga mismo ni mga sakit. Haan nga mga pasakit, ay ayaw na sa tilaw. Mark the word nga, agsisinakit, saan nagpipin na sakit. Kas dyan, pagpuno nga, namati kini ang Diyos ay ayaw nga kagapsa. Amen po ba? Amo yung tibay sa kadintis, amo na nga talipat ko, siyempre iso na nga doktor tingipon, amo na nga, adi nga aywanan. Dahil yung ngipon mo, tagsipon doon kasi nga nga mapapangaraw nagpa, ang ka-cleaning mo nagpa-dentist, ang pa-check up tingipon mo, kasi dyan. Tanong, iti sakit tingipon, sakit mo ka, sakit tingipon, nga mabalin nga mapagkajay, doktor iti mata. Mamapigay ka kapsa. Tahan ka na yung specialista na. Mungkit di may isang kabalan ng isang mangisakit, magtalipato, magtay specialista na ita. Kasi specialista may problema awan sa bali, no saan nga ni ako Diyos. Saan nga ni Kapitan, saan nga siya sino man, saan nga ni Kagawad Lurna, saan nga ni Kararuba. Mungkit iti specialista may problema awan sa bali, no saan nga ni ako tayo na Iso Kristo. Ni ako Diyos natin na rin ang mga kaksa. Iso ni Pulpundo, na mga iwan, timang talipato, itong galmay, saka na tayo, no, dahil problema tayo, kumakang tayo lang ni ako Diyos, kaya ni ako Diyos, saan na tayo pulos na papahinga. Amen po ba? Doktor kayo talaga. Hindi may isang natindes, kung na ano. Doktor, kung na, ipaparok ko man nitingipon ko, sa mga ngay tiwa, iti ipaparok. Kung nana ka na dentist man, iti pa isang angipal, 500, ibayad na. Ay ka, iti pinarot na hindi ka na sinigiran ng dentist, 1,000 na sinigir na. Apay na 1,000 na sinigir mo, doktor. Napo ka na hindi pa nagpukaw mo, tinmalay na di ba isang pasyente, bayad ka 1,000, tinmalay yung pasyente yung isa. Gusto nga, request nga dati pasyente kaya sa bali, mga garugan. Gusto nga, sinigir natin. 1,000. Di mabuti ko na na-enjoy. Ito pa nag-survey kayo yung pinihapon Diyos, masapon tayo nag-enjoy. Ito ang yaman na pasama ito biyag. Ito ang yaman na wakas na panagbiag tayo, no, at data yung pinihapon Diyos, masapon na nag-enjoy tayo. Ganyan po ba? Ore no, amoy ore, gudlati kamuti. Kasi dalang inuwasawas. Ito yung pagkuwaw. Kundo, adi ngay kalamansi nga dati sa ina. Ay, ito pang paborito na yung bingan na mali siya ni Elijah. Ay, so, tasindata na tayo. Kaya na-enjoy mo ito pa nagbiyagan. Di pa nag-serve na yung piniyang Diyos, isunod di mabuti na yung ibaga, enjoy, masapong na di pa nagbiyag tayo, dahil niya ako tayo kay Kristo, dahil niya ako Diyos, masapong na maagdaan tayo, di pa nag-enjoy. Kaya po ba? Sino nag-enjoy dito ka kapsa? Yeah. At ito palakpak na rin dyan. Sabi mo na, yung clear meeting, nagkapuramo na rin ibang bakal. Bakit kinakatawagin daw? Na, may kakarara. Kaya so, nakakapag natin makabalita na natin puna. Iso mo na nangyari, awan natin puna, na ito nga kapsa, ikakarara may mga maandaan kayo ni Chempo kin panahon, nga umayman dito, itinerpulis. Apay! Kaya so, na mo natin alam natin magkarara, kapsa. Yeah? Hello? Di pa nag-serve tayo kini-ako Diyos, masapon tayo nga ad-enjoy, nga ad-biyak, kini-ako Diyos, matay-dayaw, itinagan, kini-ako. Pero kung hindi pa nag-enjoy ka no, unay na dati relasyon na, dati asawa na, dati girlfriend, boyfriend na, masapon nga, ad-enjoy ka. Ad-enjoy ka, unay no, awan ka asawa, ad-enjoy ka lang ta. Yeah? Kanagin diya'y harap naman yung nalaman ng tinag-asawa, ag-enjoy ka lang ta. Kapay! Una, tamasapo na ita, ipanagbiag kayo, ag-enjoy kayo, nakangkalayo, kini-amo Diyos, maday tayo, kini-kaya kini-amo. Hindi ko ba? Hindi ko ba? Manatin mo ulit, sino tinagpinitin siya at kayo mga kapsa? Ya? Una, wakas niya ako ka napukaw din. Hindi ko Hindi kasi nag-gadget, hindi yung nag-gadget, hanga kaya niya ako Diyos na gayay. Mabanbanag,
No di, yes, dahil tayo isa din yung iniapot at matigas na ikahamang tayo, kinuha na nagibiyang tayo, tayo sa tayo natin may isang wagas, di pa nag-enjoy, kiniapot Diyos, madaydayaw, itinanag iniapo. Amen. Kita nyo ni ilang mo siya, kung wala may isa na rin nagibiyang na na-enjoy lang ta. Ya? Hello? Hindi nyo kaya, kakabsa. Amuyo ko na, no kano iti may isang pag-enjoy din ya, mailasin tayo gapo kano kadaling kandila, ano niya. Iti kano kandila nag-asawa, iti kulay lang kuramo. Diba? Ha? Nakakawali nga siya na eh. Kung ano kano, iti kano kandila di balo, blue. Kahit iti kandila di ba, katong ako. Katong walang labukan nga, pero oray, diba? Magkite, itibiyag tayo, na Kristiyano, masahol tayo, hindi ang-enjoy, madaydayaw, hindi naman. Pwede ko na sa Diyos, sila yung naglag, hindi ako lang sa madaydayaw, hindi naman.